Anyway, eto sa maraming nagtatanong sa inyo nung, di ba, nung nasa kabilang bahay kami, sinabi niyo, bakit kayo lilipat? Ganyan, kakalipat nyo pa lang, lilipat na naman kayo agad. Kami washing machine at yung higaan namin is talagang yung washing machine katabi na talaga namin siya sa sobrang sikip. Masasabi kong medyo malaki na naman yung sinasahod ni Papa ngayon. So, ako din, medyo okay na rin yung income ko. Hello guys! So, ayan, medyo matagal-tagal hindi ako nakapag-vlog. Pero today is mag-vlog tayo at parang namamagay ako. Pasensya na kayo, medyo maingay kasi may nagtatrabaho din sa basketball court at meron din naglalaro. Kaya pasensya nyo na. Tsaka inopen ko yung magkabilang door kasi ayoko mag-electric fan kasi maingay. So, dito lang ako nag-background guys kasi kapag dyan, nakikita niyo yung aming bintana, medyo pangit yung angulo niya. At doon naman sa part na yun, medyo magulo pa. Kasi nga kakauwi ko lang, so kailangan ko mag-vlog kasi medyo matatagal na ako hindi nakakapag-vlog kasi nga, parati akong busy. So, yung na part yung medyo okay yung lighting. Pero parang, para akong, teka lang, ang init. So, ngayon, dun sa mga tanong ninyo, so, habang ako umiinom ng aking Dutch Mill, so, mag-alas 2 pa lang, kukunin ko si Hagrid na may 3:40. Pero, ayun. Anyway, eto sa maraming nagtatanong sa inyo nung, di ba, nung nasa kabilang bahay kami, sinabi niyo, bakit kayo lilipat? Ganyan, kakalipat nyo pa lang, lilipat na naman kayo agad. Kami sino tatanong nun. So, ngayon, sasagutin ko na kung bakit nga ba kami lumipat. Actually, maraming reasons. Diyan ko na kailalagay guys, ang ingay, at saka ang init. Hindi ko alam, pag nabavlog talaga or nag-film, parang kahit kaluskos naririnig mo guys ha. So, lalakasan ko na lang yung boses ko. So, ayan. Ito para, kasi gusto ko lang iklian yung mga videos ko kasi nga, nahihirapan ako mag-upload ng video ngayon kasi wala kaming internet. So, sa computer shop ako nag-upload at saka ang hina-hina ng internet nila doon. So, maraming reasons bakit kami lumipat ng tirahan. So, not bad yun sa ganong kaliit. Medyo mahal nga siya, pero not bad pa rin naman. At least, na-experience namin. Kasi yun yung first time namin na mag-umupa. Ay, yun talaga. Ano ba yan? So, ang pinakaunang reason talaga guys is sobrang sikip na. Alam mo yung feeling na talagang yung washing machine at yung higaan namin is talagang yung washing machine katabi na talaga namin siya sa sobrang sikip. Diba? Kasi sa isang, sa isang lugar, ay sa isang room, talagang sobrang litan, as in pasok lahat doon sa bahay na yon. Siyempre yung mga paninda ko, naglagay ako ng division, tapos kami, doon kami nakapwesto doon ng yung aming higaan, doon sa talagang malapit sa may pintuan, as in sobrang doon na. So, every day, tinitiklop namin yon yung aming higaan para talagang may space pa pag may araw. Pagkagabi, saka namin naman, palalakihin yung bed. Other reason din is, natatakot kaming makano si Hagrid dun sa mga sasakyan. Kasi may mga sasakyan dun sa labas, diba? Beses sa si Hagrid, kasi bata pa kasi siya, alam mo yun, nagtatapon-tapon ng mga bato. Natatakot ako kasi one time, talagang ano niya yung car, yung sasakyan ng may-ari. So, buti hindi siya nagasgas. So, talagang nakakatakot din kasi syempre, baka niya, diba, matawag dito pag naglalaro, ganun. So, isa din yun. So, maraming reasons na, pero sobrang ganda kung sa security talaga, sobrang safe doon. Yung safety, sobrang concern yung may-ari sa amin sa safety ng mga niya. So kung nung lumipat kami kasi diba sobrang liit nung sobrang liit. So bakit ganito pa yung kaliit yung nilipatan namin since gusto ko din na may lagayan kami ng mga stock. So ganito yun guys. So yung ganito na yung, actually nung hindi pa kami lumipat ay nung nasa pinakalumang bahay pa namin kami. Gusto ko talaga dito kasi accessible sa lahat, malapit sa aking mother-in-law sa aking mga kasi yun yung gusto ni Papa. So nung nag-decide kami na lumipat, nag-try lang kami talaga na pumunta dito, na nagbaka sakali lang kami na meron. Kasi gabi na kasi kami nung pumunta dito. So nung nagpa-reserve na kami,
So, yun na, nakapag-decide kami. Pero actually, hindi pa namin nakita talaga ito, guys. Hindi pa namin nakita yung loob ng, ng eto. Pinatingin lang kami dun sa baba. May kwarto dun, may isang room din dun sa baba. So, dun kami pinatingin. So, tingnan ko lang talaga, pero decided na ako na eto na. Kasi, mas maluwag ito. Alam ko mas maluwag kasi may kakilala akong nag-rent din dito noon. Sabi niya maluwag daw. So, mas maluwag ito compared doon sa kabila. And mas lesser yung price niya. So, diba? Mas okay. So, doon kami sa baba. Kasi nung dito, may nakarent pa nung nagtanong kami. So, sabi ng may-ari, patumingin ka na lang dyan sa baba. Kasi magkakapareho lang talaga sila ng mukha daw. So, yun, nakahangyan guys. Ano yan, para pampunas sa kamay. Baka akala nyo, damit yan. Hindi yan damit. So, isa din yun. Pa rin yung nilipatan namin. Pero, yung gamit namin is nahati na siya. Kasi meron kaming labahan. So, yung aming washing machine nasa labas. And may CR kami na medyo malaki-laki na yung CR namin. And then, may maliit kaming stock room dito sa gilid. At eto naman, pasensya nyo na guys hindi pa talaga ito yung final na itsura ng bahay. Meron pa kaming gustong i-ano dito. Pero for now, yan lang muna. Kasi nag-iisip pa kami na may mga bagay na gusto namin ihang. So, ayun. Ayan lang muna for now. And then, maraming cabinets. Yung cabinets, malaking tulong. Yung dyan sa ibabaw. Tsaka yung sa baba. Sobrang daming cabinets talaga. So, nahati-hati yung mga So, hindi na siya ganun kasikip. And, the last thing na talagang kinonsider namin sa aming paglipat is pili yung price. Kasi marami kaming option, guys. Pinuntahan na din ako na malapit doon sa amin sa silipatan namin. Malaki siya, as in sobrang laki, 2 kwarto. As in maluwag siya. So, pero medyo mahal talaga siya. Hindi ganun kamahal. I mean, kaya naman sa budget. Kinonsider din namin na masasabi kong medyo malaki na naman yung sinasahod ni Papa ngayon. So, ako din, medyo okay na rin yung income ko. Pero gusto namin yung kontrolin pa rin yung pera namin, guys. Kasi hindi pwedeng pag nung nag-ano na yung aming pera, lumaki na, I mean, nag-increase, mag-i-increase na rin kami ng aming lifestyle. So, yun yung iniiwasan namin kasi hindi namin ma-feel yung paglaki ng income niya tsaka yung income ko. Pag agad-agad iibahin or magtataas na kami ng aming lifestyle, 'di ba? So, yun yung iniiwasan namin. So, sabi ko pinta lang pinag-usapan namin ni Papa kasi dun talaga may stock room, tapos as in maluwag. Mga price nun is mga 5K. 5 o 6K ba yun? Basta yun. Hindi pa namin mabuti. Okay, kasi parang na rin nun parang decided na rin kami na yun na sana yung kukunin namin. Pero sabi namin, hindi muna kasi sabi pa kami gustong pag-ipunan. So sabi ko, eto na lang kasi yun nga, sabi ko kay Papa, sige, maghanap po na tayo ng iba. Baka may ibang option pa. So yun nga, dito, nung pumunta kami dito, talagang para sa atin talaga to kasi talagang pagtatin dito talagang parang easy lang yung flow ng paglipat, parang walang aberya, alam mo yon, parang okay lang, chill lang. So nung paglipat namin, so eto, medyo na kinagabihan nung sabi ng na wala na yung dito yung nag-rent. So pinuntahan ko kaagad, gusto kong tingnan. So nung tiningnan ko, sabi ko, okay, eto na. Okay na ako dito. So, yun nag-decide kami na ganito. So, talaga guys, kailangan namin kontrolin yung aming pera na hindi naman hindi masayang, 'di ba? Kasi ang hirap kumita ng pera. So, ganun yung naging decision namin. So, kasi sa business ko naman, marami akong plano, pero hindi ko pa pwedeng sabihin sa inyo. So, marami kaming plano about dyan. Pero, ayun nga, makikita nyo naman yan. Pero, yun. For now, eto lang muna. Yun yung mga importante, yung contentment natin. Hindi naman kailangang pabongga-bongga. Yun lang guys. Magpapaalam na ako. Dito na lang ako hihinto kasi medyo maingay na talaga siya. So, sana ay kung meron pa kayong mga gustong itanong sa akin, mag-comment kayo sa baba. And please don't forget to subscribe and see you in my next video guys. Babush!